welcome back to my channel. Andito na naman si Ai. Kamusta na kayo? Ano yung mga kaganapan natin ngayon sa buhay-buhay habang tayo ay naka-quarantine? So, ako, kung tatanungin niyo ako, bukod sa pagluluto, pagkain, mag-aerobics ng 30 minutes, meron pa ako ibang aside from YouTubing pa rin at Facebooking. So, sa hapon, ako ay nauupo dyan sa may balcony. So, mamaya papakita ko sa inyo kasi meron akong little garden doon. So, nagtanim-tanim ako ng mga konting gulay. So, thankfully, nabuhay naman sila. Yun na nga, nung isang beses pinakita ko sa inyo yung kangkong. So, napapakinabangan ko naman. So, yun. Every afternoon nandun ako nakaupo. Nagmumuni-muni, ganyan. So, pero marami pa naman tayong pwedeng pagkaabalahan, di ba? So, nasa inyo naman yan. So, depende kung nasaan kayo. So, kung nasa Pilipinas kayo, mas maganda, di ba? Lalo na pagka nasa probinsya kayo, doon nasa likod ng bahay nyo, o sa ilalim ng puno, pwede na kayong, may magbanding-banding ng family, o kaya magpaka-busy, magtanim-tanim, magbungkal-bungkal, mga ganyan. Pero, dati kasi ako pagka ganun alam mo yun, sa may likod bahay nakipag-chismisan ako sa mga kapitbahay, pero hindi na pwede, di ba, pag naka-quarantine kasi social distancing na. So, nakakamiss, sabi ko nga kung nasa Pilipinas siguro ako, hindi ko gaanong mararamdaman yung impact nitong nangyaring ito kasi syempre, iba yung pakiramdam kasi kasama mo yung pamilya mo, tapos maraming pwedeng gawin kung wais ka, kung alam mo yung kung nag-iisip ka para ay may mapakinabangan mo yung oras na idle ka or hindi ka pumapasok sa trabaho, yung nasa bahay ka lang. So, maraming pwedeng gawin. Nakikita ko nga yung mga videos or mga litrato or picture ng mga pinopost sa Facebook ng mga naka-quarantine. So, nandun sila sa likod ng bahay or sa loob ng bahay nila. So, nai-imagine ko yung sarili ko siguro kung nasa Pilipinas ako. Ang sarap siguro ng kahit naka-quarantine, nakakulong lang. Yung hindi mo masyadong mararamdaman yung impact or yung alam mo, yung hirap. Kasi emotionally, apektado ka, mentally, physically, especially kami nandito sa abroad. While kung nasa Pilipinas, pagkasama mo yung pamilya mo, kampante ka kahit anong mangyari, at least kasama mo sila. At yun na nga, sabi ko nga marami kayong pwedeng gawin. Kung gusto nyong gawin, kung hindi ka tatamad-tamad. Kaya nga sabi ko magtanim-tanim. Ganyan. So, makakalimot ka, parang dadaan yung araw ng wala lang. So, hindi gaya dito, very limited ang pwede namin gawin. Lalo na ako, nakatira ako sa isang building, sa apartment wherein nasa second floor ako. So, kung ano yung pwede kong talagang very limited. So, thankfully, meron kaming balcony dyan. So, nagtanim-tanim nga ako. May mga halaman ako, cactus, mga ganyan. So, sa hapon, kasi malamig-lamig na yung simoy ng hangin. So, nandun ako nakaupo. Yun, nagmumuni-muni, nakatingin sa labas kasi malapit lang kami sa highway o sa kalsada. So, wala akong nakikita mga tao. Meron mangilan-ngilan yung mga nag-walking, jogging, ganyan. At saka mangilan-ngilan sasakyan. So, at least nakikita ko yung may mga nakikita akong puno, ganyan. So, dito sa loob ng bahay, yun na nga, magluluto, kakain, may tao sa likod, YouTubing, mga ganyan-ganyan, Facebooking, o kaya crafting, mga ganyan, ang pinagkakaabalahan. So, ayun. So, ngayon, medyo lalabas ako, bibili lang ng kasi medyo naubos na yung stock. So, itatry kong isingit kung kasi ang hirap dito pagka nag-vlog ka outside, pag titinginan ka ng mga kasi parang ang tawag dito, hindi sila komportable na kahit hindi intentionally na kuhanan mo sila or mahagilap sila nung hindi sila komportable sa ganun. So, itatry ko, guys. Ayan, so, aside from this, i-share ko nga sa inyo yung aking maliit na hardin. Yan. So, ayan guys. So, I hope makapagkwentuhan ulit tayo ng ganito. Yes, so I hope ma-enjoy nyo yung video and I hope to see you again in my next one. Bye! Stay safe guys. Kaya natin to. Let's fight COVID!